Hello! So, I'm here tonight for another reaction for new released second song of V from his solo album, Layover. So, yung title nito is Rainy Days. So, na yung yung official music video. Tingnan ko kung maka-react ako this time. Kasi ang dami ko nababasa sa Twitter and also sa TikTok na maganda daw talaga siya. So, ayun. Actually, nag-live siya kanina. Tapos, pinanood din niya yung music video. Minute ko siya nung pinapakinggan niya yung song na to. Para at least talagang wala. Hindi ko pa narinig at all. So, never ko pa siya napanood. Medyo na-late lang ako sa reaction. Pero, let's see. Wait lang. Talaga yung mata niya talaga. Bakit ganon? Boyfriend material vibe. Rainy days, I'm thinking about you. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like rainy days, I'm thinking about you. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. Ang ganda ng place na pinag-shootin nyo nila. Hindi ko sure kung saan. Pero ang ganda. Maganda siya. On rainy days like staring at my phone, a cage, hoping for your call lately. I've been on my own, maybe. Isn't 지난 일을 맨날 Oh! Yung Tony! Yeontan. Ang cute! Ang cute-cute ni Yeontan. OA. Ang OA ko. Sorry po. Pero, ang cute. Ang cute ni Yeontan. Super cute. It was so amazing. Haven't changed, I'm still the same. 늦었지만 우리 다시 Can we go back to the moment again? Yeah. Rainy days, I'm thinking about you. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. Parang may naalala ako sa part na to. Hindi ko sure, pero parang, ewan ko, hindi ko alam kung deja vu siya. Parang may napanood akong live nila before. Tapos, hindi ako sure. Don't quote me on that. Pero parang, hindi ko kasi, ako na nagugulahan, oo. Pero hindi kasi ako sure kung panaginip ko siya or na-spoil before yung eksenang ganito. Ay, ewan, kung ginakapansin. Basta yun. Ang ganda. Rainy days like rainy days, I'm thinking about you. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like Alam mo, ang maganda sa video na to, music video na to is, as an ultimate bias, si Taehyung-stan, is, ang gusto ko, kasi na-feature yung mga, yung features ng face niya, yung parang, yung mga, what do you call this? Yung parang,
yung asset ba yun? Basta yun, yung parang, yeah, kunwari, yung eyes niya, tsaka, yung lips niya, yung nose niya, kumbaga parang, paano ba? Parang ang raw lang nung dating. Na feeling ko is, hindi talaga siya imposible na, um, kay Taeyong talaga siyang gawa. I mean, album talaga ni Taeyong, madidetermine mo agad. It's just the vibe. I don't know. Remember how I used to make you laugh the most. 내가 이런 말할 자격 없어도 let me make up for all the time we lost. We can start again, open all the doors. Don't tell me it's over. We can start it over. 너는 나의 make clover. Yeah, I can feel your touch. I remember your kiss. 그 말은 아팠지 and I miss you. Rainy days, I'm thinking. Him with glasses like that. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like rainy days, I'm thinking about you. What to say? Wish I knew how to find the way right back to you. On rainy days like. Super cute. Ang cute kasi, andyan si Yeontan. Tulad nga na sabi niya sa live kanina na feeling niya, nag-debut si, first debut ni Yeontan. So, happy ako kasi, kumbaga, um, na-apply ni V yung gusto niya talaga sa album niya. So, second song pa lang niya to. There's three. May three pa. Kasi sabi parang 5 tracks yon. So, I love it. I love it. Sobrang chill lang nung vibe. Pwede mo siyang pakinggan pa ulit-ulit pag naulan, sa car ka, gano'n, like driving, chill drive lang, gano'n. So, I love it. Hindi kasi ako marunong mag video reaction, like technically speaking, sa music, may ganyan. Pero, na-enjoy ko siya, hindi rin dahil bias ko si B or dahil, yun nga, gusto ko yung Bangtan. Pero, ang ganda nung song mismo. Kasi parang hindi siya yung, alam mo yung, ewan ko, kasi for me, lyrical person ako. So talagang importante sa akin yung lyrics, kung ano yung ibig sabihin, ganyan. It doesn't matter kung Korean, English, Tagalog, or Spanish, or kung French na kanta or whatever. Hindi yun importante sa akin. Basta yung pinaka-meaning nung song, yun yung parang importante sa akin. So, mas gusto ko talaga yung maintindihan ko yung kwento dun sa music video, sa song, ganyan. Yun. So, ang ganda. Naaliw ako kasi kung ikaw makikinig ka nung random song, tapos kilala mo yung bawat member, yung personality nila, ma-identify mo agad kung kanino babagay or kaninong kanta yon or kaninong style yung ganong klaseng genre ng song. Eh, dahil siguro as an army, hindi lang ikaw nakikinig nung mga songs nila. Kasi talaga nasusundan mo sila, napapanood mo yung mga shows nila. So nakikita mo yung pagkaro ng personality nila. I mean, yung kung ano talaga yung personality nila. So, which is a good thing kasi pag ano naman, kapag kunwari fan ka ng isang group, ganon, like super super fan ka,
aalamin mo talaga lahat eh, para hindi ka rin, para ikaw mismo, hindi ka ma-OP, kumbaga, parang, ay, bakit ganito? Ay, bakit ganyan? Bakit ganun? Maganda kasi bawat song nila, I mean, sa bawat solo albums nila or sa mga kinakanta nila, wala kang masasabi na, ay, parang hindi bagay kay ganito yung kanta, ganyan, ganito. Kasi, may touch ng personality nila and style nila sa pagkanta. So, yeah. So, maganda, amazing. I'm looking forward to listen pa yung 3 songs niya na lalabas. And, ang alam ko, sa 5 tracks niya na yun is meron din siyang 5 music videos. So, I'm looking forward dun sa mga yun. For this second song, ang ganda. I love it. Thank you so much, B, for this gift. Chares. Feeling. Pero yun, I'm happy. I'm happy for B. Um, kung paano nag-turn out lahat ng efforts niya. Yun. Um, yun. Hindi ko na alam na sabihin ko. Pero, thanks for watching!